are at high risk of life-threatening conditions from COVID-19. The virus can damage one's heart, lungs, and brain. It may cause multiple organ failure that requires intubation in an ICU. After effects can hamper a recovery. Vaccines reduce risks of serious illness, hospitalization, and death. Experts advise that any elderly person who has had a flu shot can safely receive COVID-19 vaccines. Get vaccinated early. Hong Kong has entered the 5G era. Mobile network operators need to install radio base stations in various places to provide services. The Communications Authority adopts the radiation safety standards set by the ICN IRP and recognized by the World Health Organization. All base stations must be approved by the Communications Authority and meet the safety standards before operation. For inquiries, please call 2961-6648. Ang opinyon ng programang ito ay mula sa host at ang kanilang panauhin at di nangangahulugang opinyon ng estasyong ito, Metro Plus AM 1044. Balik po tayo sa ating programa at 6 minutes past the hour of 9. Welcome to another edition ng PTS. It is Friday and the 10th of September. Magkakasama na naman po tayo hanggang alas 11 ng gabi. Kagaya ng ating mga nabanggit kanina, meron po tayong pa-contest every 30 minutes. We're going to give away 1,450 pesos and we're going to remit it directly to your loved ones in the Philippines. There will be some questions that need to be answered. And swerte nyo, multiple choice. Pero ang may hawak at may susi ng kung sino ang mananalo ay si DJ Jen. Kaya pasensya na ho kayo pag hindi ko kayo masagot dahil si DJ Jen may susi nito. Ano to eh? Distribution of labor. Yan. Sa araw na ito, i-check muna natin ang ating weather forecast sa darating pong mga araw. But before that, ang mga pagbati po natin sa lahat po ng ating mga kasama all the way from down under. And of course, sa South Pole, sa Australia, sa New Zealand at karating ng mga isla, sa kabuuan po ng Asia. Kasama po si Julina. At sino po yung isa? Si Julina at yung... si Chantu. Ano yung pangalan ni Chantu sa atin? Sa Pilipinas? Hindi mo alam? Baka naman si Chantu, yun si Julina. Hindi kaya? Ay, nako. Kasi HKO ako eh. Okay. Hindi ako pag-asa, wala akong pag-asa. Wala kang pag-asa? Oo, alam nyo na yun. Alam ko naman talaga yun, wala kang pag-asa. Anyway, naghiwalay po sila. Right? Sa kabuuan po ng Asia, akyat po tayo ng gitnang silangan sa Africa, sa North, South, and Central America. Kabuuan po ng North Pole. Kami po bumabati sa inyo ng magandang araw, magandang gabi, magandang umaga sa mga kasama po natin ngayon at of course sa mga special day nagse-celebrate na kanilang mga kaarawan sa araw na ito. Mamaya babanggitin po natin kung sino kayo. Okay? Yes. Sa lahat po natin mga kasama, again, magandang araw, magandang gabi, magandang umaga. Pero ngayon, palagay ko hindi ko makikita yung weather forecast dahil di nakakabit sa monitor mo. Ay, sorry. Ay, nako. Okay. Tuloy-tuloy tayo sa atin. Ito na. So, kasama po natin ang kalagayan po ng panahon sa darating pong 8 araw. Unahin po muna natin bukas. Inaasahan 28 to 35 degrees. I dread that weather dahil kami po yung maglalakad. Oo nga. Pero inaasahan po ang humidity 55. ay 55 to 90%. Ganun rin po ang maulan bahagya po siya. Maulambon po siya. Pero technically, makikita po natin ang sikat ng araw bukas. At sa linggo, magkasintulad po ang temperatura at ang kalagayan ng panahon sa Sabado at Linggo. Lunes, ika-13 na po yan ng Setyembre at ika-14. Lunes po, medyo mas malakas po ang bugso ng ulan. Inaasahan na 28 to 32 degrees. 35 degrees, parang ayoko yatang maglakad.
70 to 95% humidity at inaasahan ng September 14, maulambon po siya, 27 to 31 at 75 to 95% humidity. Yan po ang unang ating 4 na araw. Susunod na 4 na araw, narito na. Okay. 15, 16, 17, 18. Inaasahan po ang kalagayan ng panahon sa Wednesday, 15. Bahagya po lang siyang maulambon. Makulimlim po ang panahon, 27 to 32 degrees. Ganon din po ang temperatura sa Huwebes, Biyernes at Sabado. Inaasahan na ganon din po ang humidity, 70 hanggang 95%. At medyo makakita po tayo bahagya ng sikat ng araw. Inaasahan ng Thursday, Friday, and Saturday. Mas matingkad lang po ang sikat ng araw sa Biyernes. So yan po ang kalagayan ng ating panahon sa darating pong 8 araw. Yes. Sa lahat po ng ating mga kasama sa araw na ito, lalabas ko na ba? Hindi mo muna. Si Kiko daw, yung isa. Si Kiko at si Alona. Si Jolina. Si Alona. Tita Alona! Hey! Malakas na bagyo yan si Tita Alona. Ayon kay Father J. Natatawa na naman yan. Anyway, sa mga kasama po natin ngayon, 11 minutes past the hour of 9. Binabati ko rin po ang mga kasamahan po natin dyan sa Church of the Annunciation. Ano na ho kami, part of the family na ho kami dyan eh. So, maraming salamat mula dun sa choir. Yes. Yung choir, alam mo, tuwa yung choir last week eh. Oo. Dahil meron na ho silang sarili nilang camera na nakatutok sa kanila. Yes. And kasama rin po natin dyan, na walang iba kundi, of course, yung mga kasamahan po natin, mga servers, di ba? Yung mga nagbabasa at sa kabuuan po ng Church of the Annunciation. Maraming salamat sa inyo. Okay. At saka si Sister. Huwag mo kakalimutan si Sister dahil nakikinig yan ngayon. Ano yan? Ano ho siya? Multitasker? Oo. Umiinom ng Coke, tapos nagbabasa, nagha-highlight. Nanonood ng Netflix. Tapos nanonood din sa amin. Kaya alam niya ho. Pag hindi ho namin siya binate, at tsak yun. 2 weeks from now, kawawa kami doon. Feeling ko nga, right now, she's like, ako yun Sister, hi. Si DJ Jean, mabait yan kay Sister. Kasi katabi niya yan eh. Katabi ni Sister. Or katabi ni DJ Jean si Sister. Oo. Dun sa misa. Malapit sa choir. Okay. Bago ang lahat. Umpisa ko na ba siya? Umpisa ko na siya. Sige. Okay, displayed. Display. And, ayan. Yan. Ang tanong. Okay, ang tanong tungkol sa Mooncake Festival. Oo. Kailan? Ang Mooncake Festival. Yes. A, September 22. B, September 21. C, September 20. D, September 19. Yes. Yan. Ang mananalo kailangan yung tama yung tama yung sagot at kayo ay ika-number 25. Okay. So kailangan number 25 po kayo na may tamang sagot. At kung nakuha niyo po yung tamang sagot, kayo po ay mananalo ng 1,450 pesos. Yes. Courtesy ng PTS at ng Moon. Yes. At ng Moon. Okay. Question. Ito po. Kakarating lang po sa akin ito, ha? Kararating lang po. Ilagay nyo po yung letra lang. Letra lang. Kaya nga binigyan namin ng multiple choice eh. Ayan, kulit nyo eh, no? Kaya siguro kayo bumabagsak eh. Correct. Letter lang po. Letter. Ang hindi sumunod sa ano ha? Ang hindi sumunod yung mga September na ito, mali na kaagad. Mali na kaagad. Okay? Letter lang po. Letter. Hindi yung date. Letter lang po. Tingnan nyo yung ticker. Anyway, eto. Meron ho akong nakuhang balita sa araw na ito. Hindi kayo sumusunod sa ano eh. Sorry na lang. We will have to, Okay? Letter lang ha, letter. Walang Wala yung September na letter lang. Di ba kayo nakakaintindi? Yun, letter na. Okay. DJ Gino. Uy, malapit na ako. Malapit ka na? Pero letter lang eh. Uy, meron. Meron? Meron nanalo na? Meron na. 25. Okay. Ang nanalo ay si... Tingnan ko, taga dito pa to. Baka nga. Okay. Ang nanalo sa ay first. Si... Ang pang 25 na tamang A ha. A ang sagot. Ang nanalo po ng tamang sagot ay A, September 22. Okay. Siya po ay tatanggap ng 1,450 pesos na i-remit po namin sa kanyang
kapamilya sa Pilipinas. Si. Ivy Bactadan. Uy, Ivy Bactadan. Ivy, magpadala ka sa amin ng Mag-message ka sa 66418811. Mag-WhatsApp message ka sa 66418811 para makuha po namin ang iyong telephone number and details. Tatawagan ka namin bukas. Okay. Okay? Ivy So, Bactadan. yan yung first na natin, ha? So, tapos na yan. Tapos na to. Tanggalin ko na to. Tapos na yan. Tinanggal mo na? Tanggalin na natin. Okay, tanggalin na natin siya. Yan. Mamaya na ho yung susunod. Ayan. Okay, sa mga kasama po natin. Parang first time bumilis yung dumami yung comment. Ang dami padala ni Jill Soltang, oh. Ay, si Kuya Jonathan, no? Anyway, sa mga kasamahan po natin ngayon, dahil may natanggap po akong balita mula sa ating mga kasamahan sa Labor Department, and I just got it ngayon lang. Hot from the press pa nga ito. Hot from the press. Wow. Okay, nasa na ba yun? Sige, go. Hindi yan. Okay, ito. Hot from the press. Okay. Ito ay tungkol sa pagbukas po ng Penny's Bay Quarantine Center for quarantine for the foreign domestic helpers. Kararating lang po ito, hot from the press. Umpisa po today. The government today, September 10, announced that starting September 20th, ika-20 ng Setyembre, a total of 800 units from Phase 1 and Phase 2 of the Penny's Bay Quarantine Center on Lantau Island will be open for quarantine for foreign domestic helpers who have been fully vaccinated in Group A, specified places upon arrival in Hong Kong. So maliban po sa yung hotel na kanilang binok, nadagdagan po ito for foreign domestic helpers lamang. At ito'y para lamang sa pagpasok yung nakapagpabakuna saan? Sa inyong respective na mga bansa. So, ibig sabihin nun, hindi kasama doon sa nabakunahan na dito sa Hong Kong. So, okay? So, ito'y exclusive lamang sa mga nabakunahan sa Pilipinas. Okay? Dahil yung first phase nito is yung Silka Hotel, di ba? Sa Chunwan, DJ Jin. So, ito na ngayon is para naman sa mga kasamahan po natin na para mas maraming makapasok po kaagad. Ito'y effective September 28, 800 units of Phase 1 and Phase 2 of Penny's Bay Quarantine Center on Lantau Island will be open for quarantine for foreign domestic helpers who have been fully vaccinated in Group A specified places upon arrival in Hong Kong. The above arrangements will be applicable to incoming foreign domestic helpers who have received vaccinations in Bangladesh, India, Indonesia, Malaysia, Nepal, Pakistan, the Philippines, Singapore, Thailand, and the United Arab Emirates. The government spokesman said the global pandemic is severe and that the government must vigilantly uphold the policy of guarding against importation of cases. The resumption of admission of foreign domestic helpers to Hong Kong should be implemented in a risk-controlled as well as gradual and orderly manner. The government has already provided a hotel designated for quarantine facility or DQF with a total of 409 rooms. Yan po yung Silka Hotel sa Chunwan. Earlier for quarantine for the above-mentioned foreign domestic helpers. Then Phase 1 and Phase 2 at the Penny's Bay Quarantine Center will provide an additional 800 units for the same purpose. Okay? Yung government charge fee ay $480 per night, including 3 meals and all fees on the cost recovery basis. Employers and employees, agencies, or employment agencies may start, starting from 9 a.m. on September 14, make an application for the room reservation through the booking system of the Foreign Domestic Helper Portal of the Labor Department. So, yung sabihin nyo sa mga employers nyo, kung kayo po yung nasa Pilipinas, kayo po yung magpapabook. Ang address niya, DJ Jen, paki-post mo lang ito. Which one is that? It will be starting at 9 a.m. Pakilagay mo lang siya, 9 a.m. on September 14 para sa application for room reservation sa Penny's Bay Quarantine Center. Okay? So, ang kanyang website ay www.fdh.labor with O-U-R sa dulo, .gov.hk. Okay? Okay. So At Penny's Bay Center, no? Yes. Ito po ay, ang inaano nila ito, Penny's Bay Quarantine Center. Penny's Bay Quarantine. Center.
Okay? So the spokesperson continued, in order to arrange FDH to come to Hong Kong in a gradual and orderly manner, to guard against imported cases, PBQC will receive at most 50 foreign domestic helpers every day. Okay? The booking system will show that the rooms available for booking in the coming 30 days. The Labor Department will process the applications in the order of submission of the application. The Labor Department will contact an applicant within 1 or 2 days to acknowledge receipt of the application and request and the applicant to provide relevant documents. So kasama po yung kailangan mga dokumento, yung passport ng foreign domestic helper, a valid employment visa, and the recognized vaccination record. Kung sa atin ngayon is yung Bureau of Quarantine yellow card or yellow booklet. After verifying the relevant documents, the Labor Department will issue a demand note to the applicant. So normally, dito ang aplikante dito ang inyong mga employer. The applicant must settle the payment and produce the payment receipt within the specified period of time. The booking process will be completed upon issuance of a booking confirmation by the Labor Department. For point to note, during the Foreign Domestic Helpers Quarantine at PBQC, or Penny's Bay Quarantine Center, and the list of items that should be brought with them, please refer to the notes of making reservation on the booking system. So yung karagdagang impormasyon na kailangan po nyong dalhin para doon po kayo magpabook, kung magpapabook po kayo sa Penny's Bay Quarantine Center, nandoon po yun doon sa website na imi-mention po natin sa inyo. Ayan. Yan na. Nakalagay na siya. Oo, nandito. Okay. 9 a.m. September 14, room reservation in Penny's Bay Quarantine Center, www.fdhlabor.gov.hk. Yon. So yan na po. Yan po yung detalye. Ang suggestion ko po sa inyo, kunan nyo po ng picture, padala nyo po sa amo nyo sakali. Okay? Kasi para at least alam nila kung ano ang kailangan nilang gawin para makapagpabook ng mas mura. Right? Para mas mura po yung inyong booking. Okay. May karagdagan pa yan. Nasaan na ba yun? Nawala na tuloy ako. Okay. So, yun po yung ano. The booking process will be completed upon issuance. Ayaw ng website. Ay pa na, hindi, wala pa yung website eh. Wala. Nga pala. Sa, ano pala? Sa September 14 pa pala. Pag na meron na ngayon yan, di nagkantara pa lahat ng tao dyan, di ba? Nga pala. Sorry. Wag muna. Dapat ba, Labor, gawin nyo akong beta tester para at least nakikita ko na siya. Para nakikita natin. Mapakita kung paano. Sige, sabihin ko kay Sandra. May early access para lang ma-familiarize sila. Okay. Tayo lang. Demanding, Talaga naman, ha? Okay. If an applicant does not submit the documents required, settle the payment, or produce payment receipt within the specified period of time, her booking will be canceled or may be canceled. Okay. Kasi nga, sa sobrang dami na gustong pumasok, di ba? Imagine mo, 800 pa lang ito. So we had 409 rooms sa Silka, sa Chunwan, plus 800. May 1,002 na tayo. Pero sabi nga nila, daily, mag-accept lang sila ng 50. Kasi nga yung transition, tandaan nyo, 21 days yun, di ba? May cycle yun eh. Na sinusunod eh. Para walang pong tinatawag nilang overbooking. Di ba? So, payment will be refunded if the foreign domestic helper is tested COVID-19 positive before check-in, or if a change of cancellation of booking is required due to a change of cancellation of flights or by the airline or due to a lockdown, provided that relevant supporting documents are submitted in advance. If there is a need to cancel a confirmation booking and apply for a refund or change of check-in dates due to other special circumstances, the Labor Department will exercise. Nakalagay dito. Will exercise. Flexibility having regard to the individual merits of the case. Okay, so Group A, tandaan niyo po, 21 days pa rin before the day boarding of the flights. Okay, may mga comments akong nadinig dito sa recently, sa mga threads na nabasa natin sa ating site, no? Regarding nga doon sa
pagpasok ng mga kasama natin dito, regardless po kayo ay nabakunahan dito o nabakunahan sa Pilipinas. Bakit daw 21 days? At sinasabi nga dito, nag-ano na si yung nanalo sa atin. Nakita mo na? Okay. I'll keep it there muna para... Okay. So, sinasabi nga nila na, ginagawa lang nila yan para kumita yung mga hotels. Let me just make it very clear. Kahit sabihin nyo po, medyo off naman po yung inyong reaction regarding that. Kasi tatandaan nyo po, ang bilang natin ngayon, overall, compared to the bilang ng kabuuan po ng bansa sa buong mundo, tayo po ay nasa 12,000 mark. Di ba? Wala pa tayo nasa 15,000. Nasa 12,000 median mark po tayo. And the reason why it's in that state, dahil nga talagang, sasabihin namin sa inyo, talaga naman pong puspusan ang atensyon regarding sa pandemic. In fact, pinag-uusapan na nga ngayon yung booster shots. Yes. 'Di ba? Napag-uusapan na po 'yan. Yes. And in fact, magbubukas na, malapit na yung sabi na natin tri-country or tri-province, no? Para makapasok, makalabas ang ating mga kababayan or people who live in Hong Kong, Macau, and China na wala na pong kinakailangan na quarantine within those two places. No? Kasi nga gusto na nilang sort of slowly restart yung ekonomiya. Right? So, ano lang po, let's be a little bit more concerned about the way we deliver our messages. Yes. Na hindi naman kumikita itong mga to. Dahil tandaan nyo ha, ang dami hong staff na nawalan ng trabaho sa mga hotels. And instead of the hotels continue to bleed, gamitin na lang po sila as quarantine facilities. Di ba? Oo. So yun po yung gusto nating paalam sa inyo. Bakit sa Pilipinas daw 5 to 7 days? Tingnan nyo ho yung nangyayari sa Pilipinas natin. Sa dami po. The last count, ano ba last count ngayon, DJ Jin? Check mo nga, the last count today. Because yesterday's count, DJ Jin and I looked at it, it was 22,000 yesterday. My God, and in fact, dun sa 22,000 na yon, there were certain laboratories na hindi pa nag-release nung kanilang mga resulta. Let me check. Okay. Active cases. Ilan today? How do I read this though? Ang gulo-gulo. Hindi. Basta tingnan mo lang yung number na the daily COVID rate. Okay. Ano ba? Wait. Okay, anyway, babalikan natin si DJ Jin later on. So, sa lahat po ng mga kasama po natin, let us just be a bit, medyo maging pasensyoso lang po tayo bahagya sa mga nangyayari po sa atin ngayon. I do understand that some of you would like to go home, pero of course, yung laki ng gagastusin ng inyong mga employer when you come back, especially kung hindi po kayo nakapagpapakuna. Speaking about hindi po kayo nakapagpapakuna, ha, it is, nakamarka na po yun. Kung kayo po ay hindi nakapagpapakuna at umuwi po kayo, there's no way you can come back. I'm just being practical. And in fact, the government has just extended yung mga vaccination centers to be fixed until October, end of October. Until after end of October, hindi na natin alam kung they will still continue to give free vaccines or kayo na ho magbayad, mag-shoulder. Okay. Today, ang new cases nila is 12,697. Bumaba siya. Oo. From 22 yesterday. Kaya nga sinasabi ko, normally, towards the weekend, all the way till about Tuesday, hindi po sila naglalabas na mataas kasi yung mga laboratories hindi po nagre-release sa dami po ng mga chine-check nila during the middle of the week. So, asahan niyo po yan. Gaya ng sinasabi po sa Pilipinas. Monday, Tuesday, Wednesday. Pagdating po normally ng Tuesday Wednesday, and Thursday, tataas po yun talaga yung bilang. May gulay. Okay, it's 9:29 sa ating programa, First Down. Bago tayo mag-first down at mag-second... Bago natin makalimutan. Ano? Happy birthday. Happy birthday muna tayo. Ito po ang mga ating mga pagbati. Maligayang
bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Binabati po natin ang birthday si Tita Gina Sipo. Happy birthday. At si Amy Acosta ba yun? Happy birthday sa'yo, no? May you have many birthdays to come. Happy birthday kay Grandma all the way from Canada. Oy! Bukas. And happy birthday to my baby brother on Monday. Yes, and happy birthday po kay aming dear Rio Manoto. Oh, Ate Rio, happy birthday! At of course, birthday sa mga kasama po natin sa nag-celebrate po ng kanilang mga birthday nakaraang mga araw at sa mga darating po mga araw, happy birthday! Happy birthday! Ano ang handa mo sa iyong kaarawan? Happy birthday! Sana malasing mo kami! Sabi ni NJ, happy birthday daw kay Osana. Osana. We're thinking the same thing. Uli ko kayo. Oy, speaking about thinking about the same thing, the other day. Oo. The other day na talaga nakakatawa. Kasi we're thinking, I was working from home eh. So sinabi ko sa sarili ko, Anong araw ba yun? Thursday. No, yesterday. Wednesday. So, DJ Jin was double shift. Ako naman, I was working from home. Yeah. Happy birthday to my cousin Evelyn Maloles Lagahe. Happy birthday to you. Happy birthday to my sister Bituin Bukas. From your sister Lagrimas Duklayan. Yun po si Jamie Sultang, nagsasabi ng pinsan niya po, si Evelyn Malones Lagahe. Si Susan Magpayo, sabi niya dito, good evening po, DJ Jin, Kuya Mike, and happy Saturday. And happy birthday sa daughter ni Rosalinda Cada na si Joyce Cada. Yes, happy birthday po sa inyong lahat. Anyway, Anyway. So nung araw na yon, di ho kami nag-usap nito ha. We wala did kaming not usap-usap. talk. Wala kami usap-usap. So sabi ko sa kanya, Supposedly lunch. Oo. But then, nakabili na ho siya ng lunch. Sabi niya, okay, sige tea. So tea na lang. Sabi ko, coffee tayo or tea. Sabi ko gano'n. Sabi niya, sige. GG. So I had lunch at home. Ako lunch naman, here. I had a piece of toast with avocado. Okay? So yun yung nangyari, no? So, inaantay ko lang ho siya matapos ng kanyang shift dito. Afternoon shift sa news. Tapos sabi ko sa kanya, ready ka na ba? Sabi niya, yes. Ready na ako. So ako, without telling her, sabi ko, para usually ang tanong niya sa akin, saan? Ikaw pumili. Okay. So ngayon, because of that, sabi ko sa sarili ko ako, wala ho tong halong biro, hindi ko siya binigyan ng information. Sabi ko, siguro pupunta na lang ako punta tayo ng festival walk. Sabi ko, mag-festival walk naman tayo. Sabi ko ganun. Sa sarili ko. In his head. In my head, dahil I had to buy some stuff na mas madaling bilhin doon. And another thing, sabi ko, lagi na ho kami dito sa Wampo. Memorize na kami dito. Right? Pangyaw na namin So, sila lahat. sinabi ko sabi ko, sige, antayin ko na lang si DJ Jin. Then she reacted. I said sabi ko, something muna. Something else. Correct? And then I was like, or you want festival walk? Then sabi ko, hindi na ho ako nag-message, tumawag ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, Jin, that's exactly what I was talking about. And we're like, what? That's it. Pilipit. Sometimes nangyayari po yun. When the moon just and the other planets just line up. Yes. Si Tita Emmy, sabi niya, happy birthday sa pamangkin ko na si Ellie Dolido Jr. tomorrow. Happy birthday din po kay Christian Lovie Javier, ayon kay Eleanor Javier, yung kanyang grandson. Apo niya po yan. Si Grace Albaten, sabi niya, happy birthday to my niece, Vanilla Ann Suyat, my nephew, Aida Albaten, today, and to John A. Suyat, September 6. Belated happy birthday. Pakibati naman po, sabi ni Beth Palmayan, good evening po, pakibati naman po ang aking kaibigang birthday niya ngayon na si Nita Arcasel. Okay. Yun na yun? Yun na yun. Okay. So we're gonna take a break. Babalikan po namin kayo. Do stick around. We're going to cut this. Puputulin namin to. Then wait for the next link. And then we'll send you our second quiz. The second question for your chance to win 1,450 pesos. That's in celebration of us reaching 145
followers. Okay, take it away.